Ano ba yung YouTube playlist? Ginagamit mo ba ito sa iyong YouTube channel? Ano ang kalagahan ng YouTube playlist? Paano gagawin? What's up guys? Marced here. Welcome back to our channel. If you are new to our channel, welcome. In this video, i-discuss natin kung gaano ka-importante ba yung YouTube playlist. Yung YouTube playlist is a YouTube tool na karamihan sa ating mga YouTubers, especially mga new YouTubers, ay hindi ginagamit. Hindi tinitake advantage. This video, you have to watch it to the end para malalaman nyo kung paano gagawin yung isang playlist, ano ang kalagahan ng playlist, at bakit as a YouTuber, bakit kailangan mong gagawa ng playlist na siyang makakatulong sa'yo to get more views and watch hours. Alright? So, first, ano ba yung YouTube playlist? So, YouTube playlist is a YouTube feature or a YouTube tool wherein gagawan mo yung parang album siya kumbaga. It's a list or group of videos na nandyan siya sa isang folder, naka-organize siya para mas madali sa yung mga viewers na panoorin yung videos, especially related videos, mas madali sa kanila na panoorin yung videos or na content na gusto mong panoorin nila. So, pwede rin naman na yung YouTube playlist ay pwede rin naman na videos na hindi related sa isa't isa. Pwedeng iba't ibang videos na gawan mong playlist kasi gusto mo lang ilagay siya sa isang folder kumbaga para i-share mo siya sa mga kaibigan mo at gusto niyo yung panoorin niyo siya. So, mas madali lang siya. Instead na i-manual nila yung paghanap ng videos mo, nandun na siya sa isang playlist, sa isang folder, kumbaga. Basically, yung YouTube playlist mo are videos na pag i-play mo yung playlist mo, pag i-play ng viewer yung playlist mo, pagkatapos ng isang video, automatic na yun na mag-play yung next. So, hindi na siya manual na i-click ng viewer mo. So, yun yung kagandahan ng YouTube playlist. Ang nangyayari kasi, pag ang isang viewer pumupunta sa YouTube channel mo, kunwari, panoorin niya yung isang video mo. Pagkatapos ng panoorin niya yung isang video mo, magde-decide yung viewer magki-click ba siya ng another video mo para panoorin? Whereas, if yung certain video mo, nasa playlist siya, automatic na yun na pagkatapos ng video na yun na pinanood niya, mag-play na yung next. Okay? So, hindi na siya kailangang i-click pa niya. That's why, ang tendency, if yung videos mo nakalagay sa playlist, ang viewer mo is manonood ng videos mo or maple-play yung videos mo sa isang upuan lang. So, parang mag-binge watching siya. 'Di ba? So, pandagdag ng views at watch hours. Yun. Another benefit if gumagawa kayo ng playlist sa iyong YouTube channel is that, for example, a certain viewer is searching sa YouTube ng particular topic na gusto niyang panoorin o gusto niyang malaman. For example, a viewer is searching on YouTube long-distance relationship and mga related matters na gusto niya malaman yung mga related matters pertaining to long-distance relationship. Ang mangyayari kasi sa searches niya, pwede na yung lalabas doon is yung playlist mo. Hindi lang yung certain video mo, kundi yung playlist mo. So, yun yung kagandahan if mayroon kang playlist. Kasi pag lalabas yung playlist mo, as I've said, yung video na yun na mayroon yung playlist mo, automatic na yun mag-play yung mga videos na nandun sa isang playlist mo. So, sa kabuuan, yung playlist mo talaga yung magpaparami ng views mo at watch hour mo. So yun yung kagandahan ng isang playlist. So, next is ituturo ko sa inyo kung paano gagawin yung isang playlist. Ano yung mga settings na dapat mong malaman and everything in between, okay? Gagawa na tayo ng
sample playlist. So, nakalagin ako sa aking YouTube channel. So, puntahan ko lang dito sa pinaka-topmost right side. Yan, click mo yung profile picture mo. Go to YouTube Studio. Yan, sa pinaka-left side, leftmost side, yan, andyan yung your channel, dashboard, videos, and next is playlist. Click mo yung playlist. So yan, dito lumalabas yung playlist ko. Pero syempre, pag wala pa kayong playlist, then walang mag-a-appear dito. So gawan nyo is, gagawa tayo ng bagong playlist. So click mo ito, new playlist. Say for example, playlist, pangalatan natin, LDR topics. Yan. Create. Okay, so yan siya. Yan yung playlist mo. Pwede nyo siyang iset into public, unlisted, or private. So pag public, pwede makita kanino man. So anyone can search and view your playlist. Pag unlisted naman, kung sino lang yung mayroong link, siya lang yung makapag-view. Private naman, so ikaw lang yung makapag-view. So set natin siya into public. Dito, for the description, so lagyan nyo siya yung mga keywords na you think na makakatulong sa iyo na ma-discover yung playlist or yung videos mo. So, mga related keywords na ginagamit mo rin sa mga videos mo. So, for example, sabihin natin in this playlist my videos discussing long distance relationships, hopefully these tips will help you blah blah blah. Hindi ko na yan, no. Bahala na kayo maglagay kung ano yung lalagay nyo na description sa playlist mo. Importante is related siya sa mga laman ng videos mo. Okay? So, click natin save. Click save. Tapos dito, kung gusto mo mag-add ng videos, click mo to, 3 dots. Add videos. So, punta ka, your YouTube videos. Mag-add lang ako randomly, ha? Yan, add videos. Yan, add na siya. Add pa ako ulit. Yan. Add. Diyan, nag-appear siya. Tapos, add videos. So, basically, search mo lang dito sa mga YouTube videos mo, scroll mo lang, alin yung i-add nyo. Tapos, yun. So, say, i-add ko to. Yan, add videos, and then, mag-a-appear na siya sa playlist mo. Click mo ulit yung 3 dots. Makikita mo doon, mayroong options. Playlist settings. Dito is advanced ito. Yan, allow embedding. Add new videos to top of the list. So, kung i-click, i-check mo yan, yan yung piliin mo. So, meaning, kung ano yung new videos mo, yun yung mapupunta sa pinaka itaas ng playlist mo. Okay? Pwede kang mag-click advanced settings. So, dito,
Ayan. Pwede na kung gusto mo i-arrange yung laman ng playlist mo, pwede nyo siya i-manual. O pwede naman na kung ano, ito yung options niya eh, date, added, newest. So yung anong pinakahuli mong ina-add. So yun yung maging pinakauna. Date, added, yung oldest. So kung ano yung pinakauna mo na nalagay sa playlist, yan yung magiging top of the playlist, yung pinakauna na mag-appear. Kung most popular naman, so kung ano yung pinakasikat mo na video, yung pinakamaraming likes, pinakamaraming views, and watch hour, yun yung mapupunta sa itaas. Date published, newest, so kung ano yung kung alin sa videos mo doon, yung pinakaunang na-publish, yun, nasa, mag-appear sa top. Kung ito namang yung newest pala. So kung ano yung mas pinaka recent na na-publish, so yun yung mag-appear sa top. Ito naman, so kung ano yung pinaka oldest. Okay? So, let's just check manual. Pero ito nag-check na ako kanina, add new videos to top of the playlist. So, yun na yung naging setting ko. Tapos, dito auto add. So, ang mangyayari dito is mag-add rule ka. So, click natin yung add rule para hindi mo na siyang manually na i-add yung videos mo sa playlist mo. So, for example, yung title ng video mo ay may certain keywords na naglalaman ng ganong keywords. For example, eto, sa akin, may ginawa akong playlist na may ganitong keywords, na may ganitong words na nasa title niya. Yan. Automatic na yan siya na mapupunta sa sa playlist ko. Pwede rin namang sa description mo. So, kung yung description nyo, mayroong ganitong keywords, whatever keywords na pwede mong ilagay dito, pwede, ikaw nang bahala. Diyan, tapos save mo. At pwede rin sa tag. So, po yung tag ng video mo, may laman na ganong keywords or ganitong keywords na ilalagay mo dito sa box, automatic yan na ma-add dun sa playlist mo. So, click save. Yan. So yan, it's very convenient way, 'di ba? Okay, balik tayo doon. Paano pag gusto mong mayroon pa pala ito, collaborate. Sige. Ito. Pero ito yung collaborate naman, I don't do this in my channel. Collaborators can add videos to this playlist. So meaning, pag i-on mo to, yan, kung sino man yung i-invite mo na creator, bigyan mo siya ng link. Pag mayroon siyang link, pwede na siya makapag-add ng video on that playlist. Okay? Pero sa akin, hindi ko siya ginagawa. So, i-uncheck ko siya. Pero yun siya. Okay? So, punta ako sa playlist ko. So, ito yung playlist ha. Kung gusto nyo balik tayo sa playlist. Ito yung playlist ko. Kung gusto nyo naman na i-delete yung playlist mo, ito lang, delete playlist. Okay? So, ganun lang kadali mag-add ng videos, ng playlist, at mag-add ng videos sa playlist. And there's so many ways to make a playlist, okay? I mean, to add videos to your playlist. Okay, pwedeng punta ka dito, YouTube Studio. Tapos, click mo yung videos mo. Tapos, click mo, mamili ka aling videos mo yung ilalagay mo sa iyong playlist. So, kunwari, itong tatlo, ilalagay ko dito, LDR topics, save. Okay? Pwede rin naman hindi sa YouTube Studio mo. Your channel. Yan.
Tapos, kung makikita mo, dito, yan, your videos. Click mo yan. Mag-a-appear na yung videos mo dito. Pwedeng dito. Save to playlist. Yan. Andito na siya. Nakasave na siya. Pili tayo ng iba. Kunwari ito. Save to playlist. Yan. So, added to all the art topics. Okay? Let's do another one. Save to playlist. Andito na pala siya. Ito. Save to playlist. All the art topics. Yan. So, ganyan lang siya kadali. No? Punta tayo sa playlist natin. Check natin na na-add siya. Playlist. Okay? So, yan. Right, so, andyan yung ina-add natin na video sa ating playlist. Okay? So, ganun lang siya kadali, guys. So, there you go, guys. That's super easy way to make a playlist. I hope you implement that on your YouTube channel, and then we'll see how your YouTube channel will grow, how you get more views and more watch hours. I hope may natutunan kayo sa video na to, and if you do, please like this video, share to your friends, your fellow YouTubers, and hopefully na makakatulong din ito sa kanila. Okay, thank you guys for watching, and I will see you on our next video. Bye-bye!